Hello, madam. First honor. Hello po. Try lang natin mag-refresh, ma'am. Kasi medyo ano na, bumababa na yung araw ni Lolo. Thank you for coming, ma'am. Medyo na-miss ang LS. Kailangan mag-refresh pala pagka pag yung ganito na unang buwan, pangalawang buwan. Kaya pala si Sir Freddy, Sir Capredi, pang 4th LS niya simula nung maano siya, mamoni. Tama lang yung ginagawa ni Sir Capredi. Hello, Cinemark TV. Good to see you here. Thank you for coming. Si Sir Just for Fun, LS yata later. Oh, okay. Baka isang oras lang ako, Ma'am Iris, kasi kailangan mag-refresh. Medyo nakakakaba kasi parang ganun na lahat yung araw niya. So, try ko lang. Wait lang, ano ko yung ang init, grabe, sandali. Send ko lang muna tong LS ko dun sa link ng chat room. Yes, madam. Kailangang i-refresh pala. At least, sabi ng ibang mga, ng mga ibang ELS na mga namoni, narinig ko lang dun sa dalawang nag-host na kailangan at least once a week or once in 2 weeks. Parang ganun. Lalo na sa akin, sa amin na walang nagba-viral na video. So, kailangan mag-LS. Kasi kumbaga nag-stop na yung mga mag-play, yung panoorin ko ikaw, parang ganun. Kasi parang naglaylo na yung mga ganun. Kasi hindi na natin hinahabol yung watch hour natin. Parang bumagsak siya. Ilan na yung watch hour mo, Ma'am Irish? Malapit ka na rin po ba? Nag-ELS pa rin si Ka Freddy after na Momoni. I think 4 times na niyang mag-LS. Dire-diretso yan eh. Gabi-gabi siya nag-LS. Gabi-gabi yata. Since nung namoni siya. So sabi ko, ang sipag-sipag naman ni Sir Capredi. So hanggang nung may pinuntahan ako na isang nag-ELS din once a week na mga monetize na. Matagal na silang monetize. Ang lalaki na ng bahay. Na kailangan palang once in a while mag-LS rin pala yung mga money. 2,000 na. Malapit na din pala, mama. Sige, malapit na lang yan. Mga at least 2 months pa lang siguro yan. Kuha na natin yung 4,000, madam. Parang hindi ko pa napupuntahan yung LS yung Ma'am Iris ha. Nag-LS na ba kayo? Minsan pa lang nakita ko nag-LS kayo.
Hello, hello sa tatlong people in the house. Mag-antay nga tayo, baka sakaling may makibabad sa atin. Nasa 2K plus kalahati pa lang yung banana ko kahapon. 20 na lang. Guys, ay bakit? Kasura naman si Lulu. Ay, salamat. Ayan si Ma'am Igarota, ading Igarota 501. Salamat sa pagtuturo ng paano mag-LS ng Moni na ah. Ang tagal kong ano, kakabaka pa akong magpindot. Baka mali. At least may harang pala. Yes, sige, sige. Antay ka namin. Ano, Miss Igarota 501. May sasabihin ako sa inyo once na makapasok si Igarota 501. May problema ako. Paano yung pag-fill up ng tax? Diyos ko, ang hirap naman. Nakaka-stress. Yung tax ko, yung pag-fill up ng tax, hindi tanggapin ni Lolo yung mga supporting documents ko. Conflict daw yung address. Anong gagawin? Hala, ilang ano na lang. Hello, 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 Ading Igarota. Salamat. Salamat sa pag ano, pag-tutor. May sulat si Lolo about sa pag-fill up ko ng tax Ading Igarota. Hindi raw accept. Inirender ko na naman yung copy ng aking supporting documents. Like, passport lang naman ang meron ako. Wala naman akong driver license. Wala naman akong ibang taxpayer, resibo. Yun lang naman ang pwede, yung passport. So, tingnan natin ulit kung papayagan niya. Sis Garota, baka hindi ka pa dikit kay Ma'am Iris. Parang dikit na yata kayo Ma'am Iris ni Garota. Hello, Bat Silver Wines. Thank you for coming. Hello, hello, hello. Feel free nga drop ti link na tap no ko ah. Makipagdikitan kayo dito no, da kayat na nga agdikit. Thank you for coming. I'm okay with accept Jitin ko host na Aramid EJ Aklan. Oh. And then apay nga Madina kayat kinyak. Kasi yung parang ang hinala ko kasi yung address ng tin ko is sa Trinidad, KM6 ang address. Tapos yung permanent address na ginamit ko is natural dun sa Maria Aurora. Tapos hindi niya inaccept. Nang hingi siya kahapon ng supporting documents, so yung passport lang ang available. So yun, pinicture ko and then sinend ko. Tapos kanina may sulat. Hindi ko yata na-isend sa'yo siguro yung pinicture ko kanina, nalimutan kong isend sa'yo. Basta hindi accepted. So, ang ginawa ko ulit, pinicture ko ulit yung supporting documents.
Hello, Icy Mine. Hi, Ringhouse. Thank you for the paharang. Thank you so much. May bakod din pala. Yehey! Nakuha ko yung chinutor sa akin ni Egrota 501. Kaba-kaba ko. Baka ma-off ko to. Baka ma-off ko. Tapos nung nakita ko na nag-go live, punta ako doon sa, sa Chrome. Tapos, yun, na-on ko rin yung, niya, yung dollar sign niya. Sa balik ako, sabi ko, hulo, wala naman. Ilang windows na yung na-ex ko, wala naman yung go live ko. Tapos nung bumalik ako, doon pa lang pala siya mag-go live. So, salamat sa bagong katuruan ulit sa akin, Miss Igaratsa 501. Sino pa yung kasama kong hindi nag-fill up ng tax dyan? Halina kayo at pag-usapan natin kung anong gagawin natin. Drop your link, si mine. Baka hindi pa kayo dikit ni Ma'am Iris. Ma'am Iris is from Ireland. Di ba, Ma'am? Nasa Ireland kayo? Igorata 501, sa Aklan ka mo, ayan, sa Ireland nga si Ma'am Iris. Sa Aklan na i-release or kinuha or pinag-applyan ng TIN number mo. Tapos, yung permanent address mo is sa Trinidad or sa Ili. So, kumbaga, saan ba yun kasi? Sandali nga, pakita mo nga yung ko, wait lang. Saan na ba yun? Ay, nasa bag ko eh. Nakalagay talaga yung address ng TIN card na yung, di ba may number, and then, nasa, niya is, nasa Aklan yung address ng TIN number mo. Ilang beses mong in-enter siya bago in-approve ni Lolo? Pang second enter ko na to, kung hindi niya i-accept. Naka pa. Unfair naman si Lolo. Bakit ay yung mga kamumuni, tapos yung palugit niya is lang? Paano kung namoni ka lang ngayon, tapos ang deadline niya ng application ng tax is sa 30? Wow. Dapat naman may adjustment naman yun, di ba? Mountain Province, the incoming Dagayam host. Kakit-kitak o kitam. Kasi nga, di ba makita mo doon sa may yung below the TIN number is yung address. Dapat makikita doon yung address. Nakalagay kasi doon KM6. KM6 Trinidad, La Trinidad. Ay, naku, tapos yung address ko is Aurora Province. So, conflict nga naman. So, at least yung passport ko, siguro i-accept niya yun kung naka-address din sa Trinidad. Ang kaso, yung aking passport is sa Aurora din. Happy life, fit life, thumbs up. Hi, salamat ma'am. Salamat sa pagdi-drop by. Makipagdikitan na ho kayo dyan, madam, kung feel free to drop your link. Ang haba daw ng harang. Talaga, ilang minutes yan, ilang minutes yung harang na yan, Bat Silver Wings. Kumusta tayong lahat? Tayong lahat dito sa Asia. As usual, Ma'am Happy Family and Fit Life.
sumusunod pa rin tayo sa mga protocol ng mga gobyerno dahil hindi pa rin humuhupa ang mga COVID cases natin. Family fit. Asan pa kayo, ma'am? Nasa US ba kayo? Parang hindi ko tanda. Naili ni Sir Strike Cancer Pinoy, J. Bingo. Oo nga, naisip ko rin kanina si Sir Strike 11. Sabi ko, itry ko ang Emmanuel search si Sir Strike. Tapos nakalimutan ko na. Paano na yun? Hindi nag-upload ba yun ng bago? Hello, hello. Nakain ka na ba't Silver Wings? Drop mo your link mo ba't Silver Wings pag nakain ka na. Sure. Sandali, ang init. Wala, anong gagawin ko na dun Igarota 501, anong gagawin natin pag hindi pa rin inaccept yung second, ko? Ay, oo nga, sorry. Jacket nga pala ni Bat Silver Wings, hindi pala makababa. Sorry, sandali. Ayan, add as a moderator na kita. Bat Silver Wings, feel free to drop your link. Asa na si Icy Mine? Bigyan kita ng jacket, ma'am. Happy family fit life. Nakalimutan ko na. Daldal ako ng daldal. Sorry. Bat Silver. Ayan na. Dito. Andyan pala si Bat Silver Wings at saka si Icy Mine. Ayan, may jacket ka naman na pala, Icy Mine. Good to know learning your experience host kahit tagal pa ako. Oo. At least, oo, ma'am Iris. Malapit na yan, hindi yan matagal, malapit na, pero at least habang hindi pa ho kayo money, i-secure na nyo yung mga sa bagay, nandyan naman kayo sa parang siguro iba yung mga documents na kailangan ni Lolo sa inyo. Kaya, ewan ko lang, baka parehas, pero baka exempted na kayo sa mga Sakdan host. Timpuyog. Hello, Kabsat. Hello, Kabsat Annabelle. Thank you for dropping by again. Refresh tayo, refresh. Nakakamiss din mag-LS. Sabay-sabay yung LS ng mga ka-team. Pero at least isang oras lang siguro ako. Para i-refresh lang yung aking channel. Alam mo na, bumababa yung araw ni Lolo. Musta ang mga taga Middle East? Mag-drop na kayo ng mga link ng premiere nyo dyan mga kapatid at mga link ng inyong mga bagong upload para ating panoorin. O yan, ganyan nga. Ganyan din yung aking BIR So, ang nakalagay nga dun kasi is Trinidad. Ikaw, ka sa Mountain Province, at least Mountain Province. Tapos yung permanent address mo na ipinil up mo doon is Mountain Province din. So, wala siyang conflict. Sa akin kasi is KM6 La Trinidad yung address ng aking BAR. Tapos yung permanent address ko is sa Maria Aurora. Tapos yung supporting documents ko pa is, yung passport ko is sa Aurora. Paano kaya yun? Ano ang masusunod na doon?
Hello, hello. Ayan, nagbaba si Bat Silver Wings ng link ng kanilang grupo. Bats, ano ba yun? Team Bat Cave. Dikit-dikit isik na yan. Maraming alipores yung Team Bat Cave na yan. Isang dikit, baka bibigyan kayo ng 5 banana. Buti pa siya approve na. Ano kayang mangyayari doon? Ayan, nagbaba si Icy Mine ng bahay ng kanyang link. Panoorin natin. Tingnan ko nga yan. Sandali. Igorata 501, ilang araw bago mo nakuha yung BIR number mo nung nagpakuha ka? Mega love, shoutout, sabi ni Bat Silver Wings kay Icy Mine. Shout out sa mga 4 million people in the house. At 5 tamsak. Magtamsak naman kayo dyan, oh. Very poor yung tamsak ko. 5 lang. When host parehas kayo, address ko amin. You see? Oh my God. Yung gagawin natin dito. Pero nung nagpakuha ka ng BIR number mo, igurata ilang na araw bago na i-release? Oh, hello daw. Sabi ni Icy Mine, Bat Silver Wings. Hello, born in Batanes. Hello. Thanks for coming. MLS host. Sabi ni born in Batanes. Thank you. Nag-refresh lang ako, kapatid, kasi kailangan mag-refresh ng channel. LLS po sa lahat. Mega love shoutout daw yung mga nandito. Sabi ni born in Batanes. Thank you. Uy, nag-effort si Ella. May bago kang upload? Baba mo na yung bahay mo dyan, born in Batanes. Para dikitan ka ni Igorata 501. Igorata 501 at ni Ma'am Iris PH. Silent video, wala ako narinig sa sinasabi mo, sis host. Oh, okay. Okay lang, sis. Ay. Ay, nako. Problemado si host. Paano kaya ito? So, ang gagawin ko ngayon, ML sa Icy Mine, Bat Silver Wings, sabi ni Born in Batanes. So, ang gagawin ko, Igorata 501, atan ako ng Premiere host, ag-upload, join may sa Premiere ko. Okay, ading, salamat sa katuruan, sa pag LS, pag Monica na. Malaking bagay to. Marami pang nag-LS na ating mga kasamahan. Magre-replay na lang ako sa inyo, mga sister. Bakit hiring pa lang? Mahaba ba talaga? Naka 26 minutes na tayo, Harang, as in 20. Ay, hindi. Oo, 26 naman na. At least 30 minutes yung harang. Or lumabas ka? Siguro lumabas ka nga.
Hello, mananapas. Ada problema kanyam. May isa pa yung problema ni mananapas. Kunak nga apa, ay, Mrs. Mapalad, hello. Nakakahilo na mananapas kasi yung first, tapos Mrs. Mapalad pala yung isa. Sandali, bibigyan kita ng jacket, Mrs. Mapalad. Oh, wait. Salamat sa pagdalo sa LS ni host kasi my first time na mag-LS ng Moni. Salamat sa pagdalo. Mananapas bro, kumusta? Sabi ni Ma'am Iris. Salamat. Ako kolak kanyam di tatay ba? Ada miss call ko kanyam mananapas. I-message ko nito na lang. Okay lang daw si mananapas, Ma'am Iris. Ang tagal na rin yung ano. Ba't hindi ka na nag-upload ng regular na work mo, ano? Ading mananapas. Nakakamiss din yung work mo, kaya gawa ka ng ano ng upload ng hindi premiere na ano yung like yung pagtatapas niyo ng nyog. Okay, kailan Ma'am Iris live mo? Kaya nga si Ma'am Iris hindi ko nakikita nag-ELS. Minsan ko lang siya nakita. Ang dami na rin yung ano viral na short video. Hello po mananapa, sabi ni Mrs. Mapalad. Mrs. Mapalad, very young mother. Diba? Ang bata pa ni Mrs. Mapalad. Tatlo? Bakit? Magre-rest saan? Ba't ka magre-rest? Magre-rest sa pag-premiere. Go back to ano ka ulit sa paglo-load. Pag-upload, I mean. Sandali nga, ang init. Magpapani ako. Basa pa kasi yung buko, kaya hindi pwedeng i-ano. Sorry. O talaga, wow. Sino yung mga recipients ng mga ano, ng mga tulong na dumating sa atin? God bless you mananapas. Ginagamit ka ni Lord para na extension ang mga blessings dyan sa atin, ng ating mga kapatid sa ibang bansa. Yan, i-rest muna si Simple Rose. Alam niyo na yung co-stop ko na sana. Ay, okay. At least, ano siya, bakit ka mag-i-stop kasi ay mananapas? Ading mananapas, andyan ka na eh. Bakit ka mag-i-stop? Go lang ng go. Kasi andyan na yan eh. If it is your calling, go. Para ano, maging kasapakat sa pagbabahagi ng blessings. Team Batcave Alagad. Thank you, Team Batcave Alagad. Salamat sa pag-drop by. Nakisama kay host na kahit inaantok na kahit ano, wala lang, yaw-yawan lang tayo dito mga kapatid kasi kailangan mag-refresh ni host sa YT niya kasi bagong Moni
bumababa yung mga araw. So, narinig ko doon sa dalawang mga nag-LS na matagal ng money, ay kailangan din palang mag-refresh. Masakit ulo ni YT, di ba? SPH. Masakit na yung ulo ni YT. Kaya nga nahihilo na si YT sa atin kasi kita mo yun. May mga nagpa-frame pala ng mga kasamahan, hindi man lang nagno-notify si Lolo. Nag-response or nag-reply na pala yung mga pinag-commentan natin ng kanilang video. Hindi man lang nag-a-appear sa atin yung reply. Pagpupunta ka doon sa meron naman palang reply yung akala mo hindi nagre-reply na tao. Meron naman palang reply, pero bakit hindi nag-notify si Lolo? So sabi ko, pagod na si Lolo. Di na niya kayang i-notify yung mga super daming mga message, mga premiere notifications. Kailangan ding ituloy-tuloy. Yes, Team Batcave. Kailangan din pala. I thought na pag Monica na is, graduate na kami sa LS. Hindi pala. Kailangan din palang, unless kung pag-upload mo ng yung video is naka 15K na agad in 1 hour, okay lang yun siguro. Kasi hindi mo na kailangan puro viral ang inyong video. So, hindi na siguro kailangan mag-LS pa. Pero kung sa atin na alam mo na walang viewers, kailangan. True host Mananapa, sobrang supportive. Halos napabayaan yung health niya. Nag-lose daw. Ang health niya, nag-lose daw siya. Wait. Oo nga, grabe. Hi, Walay Wayne Mapalad. Lindel Wayne Mapalad. Harang po ate, it's me, Mrs. Mapalad. Okay, ibibigyan kita ng jacket. Lindel Wayne. Wait. Ayan, magbaba na ngayon ng mga bahay at magpe-premiere. Magbaba kayo ng mga link nyo dito para at least tamsakan natin. Mga hindi pa naglablaban, nagdikitan dyan, maglablaban na. Para makarami tayo, at least makalima tayo, makasampu tayo ngayong gabi. Nang hindi lalagasin ni Lolo. Ay, nako. Mape-pressure na lang talaga pero enjoy na lang natin. Haha, oo nga. Ako nga sana, Ma'am Irish. Sabi ko, wow, tapos na ako, hindi na ako mape-pressure sa lagas-lagas ni Lolo. Tapos ito naman, yung last part, nakaka-stress, hindi ko maubos isipin kung ano ang magiging remedy nung pagkuha or paglipat ng tax ng BIR number ko dun sa permanent address namin. Paano kaya yun ang hirap ng travel ngayon sa Pilipinas. Ang daming mga protocol na dapat gawin. Tapos limitado pa yung oras ni Lolo. Until end of May na lang. So, ngayon is 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So, at least 6 days. Minus pa yung Sunday. Paano kaya yan? Laki ng kukunin ni Lolo. Wala nang malaking revenue. Malaki pa yung ikakaltas. Paano? Ayan, Bat Silver Wings, nagbaba ng kanilang link. Shout out my dear Icy Mind, sabi ni Team Batcave Family Alagad. Thank you for dropping by, Kabsat.
Ay naku, ayaw ko na. Bakit ay? Huwag kang susuko, mananapas. Bakit ba? Go lang ng go. Upload lang ng upload. Wala ka nang upload sa pagtatapas mo eh. Puro ka na lang prem. Buti pa to ang sana all. Ang lalaki ng mga palipad nila sa kanya ay napapawaw na lang ako pag nanonood ako. Wow. Ikaw na mananapas. I heard from Simbing Buhay yata dito palang daw talaga mag-start ang journey of lineage where after monetization. Yes, Ma'am Iris, it's true. Uh, it's not the we call that graduation na sinasabi natin. Hindi pala. It's the beginning. Diyan ka mangangamote, dito tayo mangangamote ng ating mga dapat regular yung upload natin, dapat maging creative tayo lalo, dapat hindi tayo magpapabaya or the more na magsisipag tayo kung anong sipag natin nung hindi pa tayo money, dapat pala madodoble pag money ka niya kasi hindi maaaring mag easy go lucky ka kasi meron kang binabantayan, meron kang dapat i-reach, meron kang dapat i-upload or else. 'Di ba? Yun na yung ano tawag nun? Yun na yung hamon eh. Yun na yung hamon sa atin bilang isang monetize na. Sabi ko, hala, ang hirap naman pala ng mamoni kung nangangamote ka noon. Nung hindi ka pa money is nangangamote ka na, mas lalong mangangamote kapag monetize ka na. Ang hirap. Pero at least, very challenging naman. At ang sarap sa pakiramdam pagka yung marami kang mga idea, marami kang dapat, yung mga idea mo kung paano mo gawin or paano mo i-concept yung ano ng video mo. Tapos pag nagawa mo na, sarap-sarap ng feelings. Kahit konti lang yung viewers. Ay, hello sir, just for fun vlogs. Thank you. Nagtamsak si sir just for fun. Di ho kayo naka LS. Magre-refresh lang ako, sir, just for fun. I need to refresh my YT. Tapos gusto kong magyaw-yaw kasi stress ako. Sinong kasama ko dyan na stress sa pag-a-apply ng tax? Si Sis Lori, nandito ba si Sis Lori? Naka-apply na kaya yon? Si Sis Mau? Si Ma'am Iris naman. Punong bantay talaga. Nagkataon lang ma'am na wala akong magawa. So, sabi ko, why not nabantayan natin to para at least Tapos, nag-aabang ng mga bagong magbababa ng link para madikitan. So far, marami naman silang dumating. Nakalima kaya ako doon. Nakalimang sub. MLSO mananapas, sabi ni IC Mine. O, dikit na yan ading mananapas. Sila IC Mine, sila Bat Silver Wings. Ay, oo. Nanonood yan si Bat Silver Wings sa'yo ading mananapas. Ang kaso nga ating Batcave family alagad, di ba sasabihin natin na nag-graduate na tayo, money na tayo, pero hindi yun yung sasabihin natin na graduate na tayo. It's the beginning of the journey after your monetization. Kaya
maging the more na magiging creative tayo sa ating mga i-upload na videos para at least meron tayong i-upload, meron tayong mga ipapakita sa mga viewers natin, or else matutulog yung ating revenue. Ang hirap naman din palang maghakot. Diyos ko, lolo, ano to? Relax lang, Dalyasa. Huwag masyadong pa-stress. Nai-stress ako, sir, kasi yung mga documents na hinihingi ni lolo is may problema. Yung BIR number ko is conflict yung address doon sa permanent address na ginamit ko. So, nanghingi siya ng supporting documents like passport, driver license, taxpayer receipt, now it's indicated yung permanent address doon. So, hindi naman ako taxpayer doon sa Pilipinas. Wala naman ako mga proof. Tapos yung isa pa ng isang valid daw yata is SSS. Ang aking SSS ID naman is nung single pa ako. Hindi ko pa nire-renew ng kung ano ako ngayon na misis. So, conflict na naman. Anong gagawin ko? Mag-e-end na hanggang katapusan na yata yung ano ni lolo eh. So, nirender ko yung isang inulit ko na ano yung photocopy ng aking passport. Ewan ko, tingnan ko bukas kung i-approve niya. Ay, ang hirap mag-conflict yung address. Pa yan. Yung TIN number ko is na-release sa Benguet. Sa Trinidad kasi kinuha yon. So, sa Trinidad ang address. So, ang aking permanent address is sa Aurora Province. So, nag-conflict. Ang hininging documents ni lolo is passport. Yung passport ko is naka-address naman ngayon sa Aurora. Conflict pa rin. Anong gusto ni lolo? Patunayan ko na may address ako sa Trinidad? Ewan ko. Lolo, nai-stress ako sa'yo. Kaya ako nag-live. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Binalikan ko nga yung LS replay. tawa si Mrs. Salamat, Iris PH. Nakita ko sa record. Search mo sa YT about sa concerns mo. May similar case ka rin siguro. I can't help at the moment. Okay. Ay, nako. Ano kaya ito? Bahay niyo po mananapas. Baba mo daw. Ayan, nagbaba na pala si mananapas ng link niya. Ayan. Yay! Dikitan Blues na sila. Top Team Bat Cavers at mananapas. Sino pa ang hindi mga magkakadikit dyan? Si Lindell Whale mapalad. Diyos ko, naghahalo yung mananapas at mapalad eh. Hala, kulang na yung aircon ko. Wait nga, itataas ko nga yung na aircon ko. Number 2 lang siya eh. Naiinitan na ako. Iba na. Ikaw na mananapas. Ikaw na. Overwhelming ang iyong friendship. Ang dami mo na kasing friendship now is, nakikita ko sa comment section mo is nakaka 200 plus ang comment. Wow. Ikaw na. No, ayan. Isang araw, kulang pa yung ilalaan mo na isang araw. Dali nga. Diyos ko, ang init.
kulang pa yung isang araw mo sa pagre-reply ng mga comment. Wait lang po, mga kapatid. Hala, asa na yung ponytail ko? Magpo-ponytail ako at super mainit. Udan dikit na daw sa'yo, sabi ni Team Batcavers. Ayan, masipag yan, masisipag yan mga yan, mananapas, kasing sipag mo. Ayan, salamat daw, sabi ni mananapas, Team Batcavers. It makes sense just for fun vlog kapsat sobrang higpit nga si Whitey. Yes, siguro nakikita nila na naisahan sila ng ilang dekada. Naisahan sila ng mga vloggers ng kung ilang dekada na. Kaya ayan, naghihigpit sila. Ay, hello, Sir Papa Ambet. Rabiin, di kay pa'y naturog. Hello daw, hello Papa Ambet, sabi ni Icy Mine. Asa na yung mangga namin, Sir Papa Ambet ay? Dapat free delivery yun. Widows, rabiin. Oo, rabiin. Pero kailangan, ay harang daw, sabi ni Taong Bundok Silvia. Thank you sa paharang. Kapsat Taong Bundok Silvia. May premiere, ayan, may premiere, nagbaba ng premiere si Just for Fun Vlogs. Kung sinong free dyan, tamsakan natin Tuesday, 9 p.m. Pinas time. So, bukas, okay, tingnan nga natin. Puntahan muna natin yung binaba ni Sir Just for Fun at ito ay premiere niya bukas, 9 p.m. Pinas time. Okay. Pang number 66. Number 66 ako, sir, Just for Fun. Ayan, Manong Mananapas, sabi ni Taong Bundok. Hello, Taong Bundok, salamat. Salamat sa pag-drop by. Ano ba ti main mo sa Taong Bundok, Silvia? Umism ka, Silvia, or Taong Bundok? Ano pa ba yung, hindi pa dyan makikita. Thank you po, bye. Dalia, salamat din, sir, sa pag-drop by. Ay, ano yung friend mo na yun, sir, nakita ko pala, yung jasmine tree, jasmine flower, ano ba yan? Kala ko yung mga nagbabandorya na naman na magandang panoorin yun, nakakamiss sa province. Habaan nyo yung ganun, sir, para tayong umuwi, nakipiesta. Sa park na, cherry blossoms pala, hindi jasmine. Tapos yung next, yung pag after ng tugtugan, andun na yung nagpapaikot ng lechon. At saka yung mga bila-bila o makakanin, mga ganun, masuman. Hello, Manong Mananapas, MNLS, sabi ni Egarota 501. Tambay lang ako, ate, dito lang. Okay, salamat, Lindel Wayne Mapalad. Thank you sa pagtambay. Next time, sige, host ako. Oo nga. Ang daming nabitin kaya doon.
Nakikita mo lahat, bitin daw, bitin. Natatawa ako eh. Sabi ko, wala pa yung ano, hindi man lang pinakita yung umiikot na litson. Baka may green litson na doon sa Pangasinan ay. Nako, umiikot, umiikot, huwag kang mawala. Nakita mo yun, Ma'am Iris? Grabe, ang laki-laki. Paano ay kung hindi gaya na lang namin ng mga ano, mga maliit na ano, channel. Tapos ganun pa kalaki yung kukunin niya. Ba yan? Nakaka-stress talaga, Madam Iris PH. Sinabi mo. Si Papa Ambet, ano Sir Papa Ambet, ano na, matagal na kasing monitor si Sir Papa Ambet kaya wala siyang problema, naka-apply na siguro ito ng ano, ng reduction ng kanyang ano, taxpayer, ano. Ikaw, ano, aling mananapas, nung kumuha ka ng TIN number mo, ilang araw nila bago na i-release yun? O tapos na si, ano, si Sir Papa Ambet. Kunti lang talaga ang kinukuha ni Lolo sa kanila kasi naka-apply na sila pala. Approved na. Ang hirap naman ng ganito. Ilang araw na lang yung palugit. So may nag-a-advise sa akin na puntahan daw, magpapa special SPA ako na kuhanin, ipatransfer ko daw yung aking tin na ano, BIR ano dun sa Aurora. So sabi ko, pwede ba yun? Sabi ko, pwede daw. In one day makukuha na daw. Sabi ko, kung in one day makukuha, paano naman yung travel? Another one day. What if hindi nila maibigay in another one day, mag 2 days? And then 2 days. Parang ano parang ganun lang yung napaka-slim yung chance na maka-get, mai-transfer within the 3 days. Makukuha kaya yun? Wow! Paano ba yan? Si Tana na sabi na, ayan, done daw sa premiere mo just for fun. Sabi ni Icy Mine. Ayan, si Icy Mine is organic din yan. Kagaya nila Pat Silver Wings. At si Timbat Cavers. Timbat Cave Family. Grabe kabsat, next time let them dumikit at balikan mo lang after hirap makisabayan. Lagas is real. Nalalagasan ka pa rin naman, ano, Sir, just for fun? Ay, hello, Dothings TV. Tamsak Dan. Thank you. Bigyan kita ng jacket, kapatid, ha. Ayan. Ayan, moderator ka na. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Icy Mine. Unti-unti lang, host. Oo. Ako hindi na ako ano, kung sino na lang yun dumikit, doon yun na lang ang aking ano. Pag gumala naman tayo, grabe naman kung magmukbang si Lolo. Nakaka-stress. Babalikan ni Icy Falcon yung mga dumikit sa kanya, sabi ni Icy Mine.
Si Sir Papa Ambet, nung unang-unang panunood ko sa'yo, to was, ilang buwan ba yon? Parang 4,000 yung subs mo. Ngayon naka 7 na, running 8 na yata si Sir Papa Ambet. Grabe, ang lakas ng pagtaas. Lagas is real daw, sabi ni Dotings TV. Lahat naman yata tayo eh. Ako dalawa yung nalagas kanina. Ewan ko lang kung yung mga nalagas na yun hindi nakapag-antay, nag-unsub. Kasi sabi ko, hindi muna ako babalik. Hindi muna ako babalik sa mga dumikit. So siguro baka hindi nakapag-antay, nagbaklas. Pero hopefully, sila yung nagbaklas, hindi si Lolo. Host, nalaing ni Lolo, dandani pa nag-collect tax in bagsak na di short bit ko ijay US iso nga number 1 ti US ko. Wagas si Lolo. Bakit pag sa US, mas malaki ang bukunin? Malalampasan din natin yan. Sana nga. Ay, naka, sana nga, Sir Just for Fun. Si Sir Just for Fun is linya niya yung short beta. Ang daming mga ang dami niyang mga nag-viral. Grabe. Yung old limousine car niya. Limousine ba yun, sir? Old limousine car niya is, ilan na yun? Ang dami ng viewers niya. Wow. Grabe. At saka yung aso niya, laging nagpa-viral. Unfair lang minsan, alam na tama naman ginagawa mo. Sabi niya, oo nga. Meron pa kaming kakilala na sasahod na sila. Sasahod na in few days lang. Terminate niya yung kasaklap nun. Terminate niya yung channel nung sasahod na. Ang galing nga niya eh. Pinagsahod na lang muna niya bago sana terminate. Para at least naman nabayaran naman yung effort ng mga tao naman na nagpupumahog magka-revenue tapos or pwede naman yung bawas-bawasan. Ganun lang. Kung ang akala niya is na nagugulangan siya, naglalagas na nga siya tapos nagte-terminate pa. Wow, ikaw na Lolo. Tama lang na gumawa ng regular video. Oo. Tapos yung machine na basurero, nakadalawang viral na tong si Sir Just for Fun dun sa may basurero niyang yun. Sabi ko, ano yun? Later, wala nang silbi ang tao. Puro mga machine na. Ang dali lang sir tumaas ng views ng short beta in just one click lang. Paglingat mo na ganun, pag talagang iba-viral ni Lolo, magpa-viral. Grabe, ang laki ng views ng old limo ni Sir Just for Fun. Tingnan niyo yung kanyang short beta niya. Oo, yung viewers. Kasi natutuwa ako. Kala ko, ano kaya yun? Tapos, kusa na lang siyang ladampot ng basura. Kusa na lang siyang Sabi ko, hala, later wala nang silbi ang tao. Puro machine na. Sa bagay sa Japan nga, machine na yung yung naghuhugas na ng pinggan. Sana yung mga nagluluto. Sa akin agad
ano yun, sabi ni Papa Ambet sa akin, host, pag nanood ako, dikit agad. Bahala siya kung balikan niya ako, host. Kasi pag dikitan lang, wala din lang, kailangan naman natin lang, host, ay suportahan. Oo nga, eh, paano kung dinikitan mo nga siya, Sir Papa Ambet? Dinikitan, dinikitan mo right ng pagkapanood mo ng video niya. Tapos dinikitan ka din niya kaagad. Yun na yung matatawag na sub to sub. Yun, di ba, yun yung ayaw ni Lolo. Ay, sige, sleep na daw si Ading Igorota 501. Thank you, thank you. Sige, para at least malakas na naman tayong mag-araro bukas. Hello, the 3J Vlog. Sabi ni hello Igorota daw. Sabi ni 3J Vlog. Jinjan Paul ba to? Kabsat Jinjan Paul. Hindi naman 3J Vlog yun. Pero parang ikaw nga ito. Hello, Ading. Ay, nako. Kumusta dyan yung mga kasamahan kong hindi pa nag-a-apply ng tax? Yes, host me. Ay, okay. Tama nga ako. Ikaw nga yan. Baka may mga frame kayo kanina, mga kapatid. Reply na lang ako kasi hindi ako makapag-concentrate. Nabasa ko kasi sulat ni Lolo, kaya mag-live na ako at makipagyaw-yawan muna. Yay, ang buhay ng Whitey is... Sige nga, ang buhay ng Whitey is... Ay, si Falcon Danful, sabi ni Ma'am Irish. Ma'am Iris, ay si Falcon. Dumikit na daw sa'yo si Ma'am Iris. Very organic ito si Ma'am Iris, ay si Falcon. Bakit di ka pa naka-apply, host? Naka-apply na ako, Sir Papa Ambet, kaya lang ni-reject yung aking mga dokumento. Kasi daw conflict yung address. Yung BIR ko is naka-address sa La Trinidad, Benguet. Tapos yung permanent address ko is sa Aurora Province. Humingi siya ng supporting documents kasi nagdududa siya. So, ang pwede lang naman available na pwede kong i-support doon sa yung hinihingi niya is passport. Dahil ang aking PhilHealth at aking SSS is nung single pa ako doon. Ewan ko lang, tingnan natin kung i-accept nyo yung passport ko. Kasi Aurora Province din naman yung passport ko eh. After that, wala na akong ibang remedyo. Anong gagawin natin? Ay, wala ka naman. Nakulkulti utak ko kinilolo. It's like a roller coaster. Sabi ni Just for Fun Vlog. Yes, it's just like a roller coaster. Sabi ni Sir Just for Fun. Ang buhay ng Whitey is, ako din host, malapit 2 months na wala yung ads ko dahil sa tagal ng dating. Ganon. You mean kapatid 3J Vlog, pag hindi dumating ang pin, is mawawala ang ads. Bakit hindi dumarating ang pin? Ano yung mga usually rason? Hindi pa natin okay ho, sayang naman 30. Oo, 30%. Pwede kaya nating ireklamo yon? Just give us 1 more month. Kasi paano kung kamomoni mo lang ngayon, tapos ang deadline niya is sa 30? Paano mo yun yung mga documents na hinihingi ni Lolo? Ay, nako, Lolo. Sabi nila email si YT every week hanggang dumating.
Ay, yun laang. Nag-change ka ng address. Yun naman ang iyong problema. Ako naman, conflict naman yung address ko. Paano yan? Di ba natin pwedeng i-ano yan? I-apila kay Lolo? Oo, ganun din ako noon, host. Isang buwan nawalan ako ng ad kasi ang tagal dumating ng PIN. Hala. Dahil, anong problema naman at dahil ang tagal naman dumating yung PIN mo, Sir Papa Ambet, dapat by December, dapat ano yun, December magdating tapos wala man lang this January na wala ads ko. Tapos ibinalik din after na ano dumating yung PIN mo. Ano yung normal time duration ng pag-aantay ng PIN? Binalik host pagdating ng ads. Ano yun, i-report mo yun kapatid na dumating na yung PIN mo? Or ikaw na mismo ulit ang mag-a-activate? Nag-manual ako host. Oh, what do you mean manual? Ikaw ulit ang nag-on ng iyong ads? Okay. Oo, host. Nung naibalik ko yung numero ng PIN. Okay. Sa kagaya namin na na mahina or maliit na YouTube, ano yung batayan ba or ano yung, kasi nalilito ako yung mga pin-pin. Ano yun, may duration time na bago ibigay ni Lolo or mayroon lang tayong dapat i-accumulate na amount bago magbigay ng pin? Or yung yung tagal niya? Labas lang kami ng family ko holiday dito sa Canada. Thank you ulit. Sige, just for fun, sir. Just for fun. Thank you for coming. Ingat po kayo sa lakad nyo ng iyong family. Stay safe po sa labas, sir. Just for fun. See you then. Thank you. Ingat-ingat. Kasi yung 6 digit na numero ng PIN. Ay, nakaka-stress. Paano kaya naman ito? Kaya kayo, si Falcon and Bat Silver Wings, and kung nandito pa si Team Bat Cavers, secure nyo na yung mga TIN number nyo, BIR. Make sure na yung address ng iyong BIR at saka permanent address ninyo na gagamitin is iisa lang siya. Otherwise, kung may TIN number ka na at kinuha or naka-address yun sa ibang lugar, tapos iba yung tinitirhan ninyo, mag-request na lang kayo for transfer, para may oras pa kayong mag-ayos. Kasi gaya nito sa akin, conflict yung address. Kailangan daw ng maipa-transfer yung aking BIR sa Aurora para yun na lang yung gamitin ko na address. Pero kailangan ng time, kailangan ng special power attorney. Ay, nako. Salamat po, Iris PH. Babalikan kita bukas, sabi ni Icy Mine. Do things, MLSO, sabi ni Mama Iris. Ay, kanina pa pala to. Nag-back off yan. Inspiro Channel, MSLO, MMMLSO. Ay, nako, ang hirap. Bigyan ko to ng jacket.
Okay, kaya dapat hindi na mag-change ng address at siya yung always punta post office para update or sa barangay saan kayo nakatira. Naka. Yan na nga eh. At least, ang problema sa'yo, kapatid, the 3J Vlog, is yung PIN number mo, no? Ako naman sa tax. Hindi pa ako nakakarating dyan sa PIN number. Tax pa lang ako na may problema na. Paano kaya to? Eh, sayang naman yung pag hindi ako nakahabol ng ano, eh, sayang naman yung 30% na tax. Ingat kabsat, sabi ni Ma'am Iris kay Sir Just for Fun. La Trinidad. Oo, tumira kasi kami dun sa Trinidad. Kasi Trinidad nila kay Sir Papa Ambet. So, nung kinuha kasi namin yun, nasa Trinidad kami that time. Shakti taga Maria Aurora, Sir Papa Ambet. So, pag ganun, kasla kami NPA, pag ganun kami, sa Aurora kami, tapos uwi ng Trinidad, uwi ng Baguio. So, kung ano na lang yung mai-address, hindi ko naman sukat akalain na abot tayo sa ganito na kailangan pala yung pulido na address. Wow, yan ang lesson learned, lesson for today. Pag-isahin yung mga ating mga address. Kahit na meron mga make sure iisa yung address natin kasi hindi natin alam na may mga ganitong pagkakataon pala tayong pinapasok is para hindi na tayo mamumroblema. Gaya na ito ngayon sa akin, ang the best remedy na lang nito sa akin is may kakausapin akong fixer sa amin. Siya yung kukuha ng SPA by tomorrow. Siya yung magta-travel by motor. Magta-travel ng motor papunta ng Baguio. Magpapaswab test. Ang laking abala, grabe. Para at least makuha in one day, may pa-transfer na niya doon sa Aurora. Uwi ng Aurora after tomorrow. And then at least tomorrow, Tuesday, Wednesday, apply naman niya dun sa Aurora. So, at least sana, kung magawa ng Thursday or Friday. Naku, naghihingalo yung oras. Hay. Hirap niyan eh. So, IC Falcon and Bat Silver Wings. Yung mga hindi pa money. Secure nyo na yung mga at hindi naman nyo sasabihin na hindi pa kayo money. Pasasaan doon din ang punta ninyo. So, why not na, at least naka-ready na yung mga documents na kakailanganin. Malay nyo biglang may mag-viral kayong content is after tomorrow is na-accumulate nyo na yung mga kailangan gawin, ipakita kay Lolo. Di pwede na kayong mag-apply. Dapat nga money na host, dapat pag may one unang request agad ng PIN. Hanggang darating yung PIN para dihin ito yung ads. Yun na nga sana. Isang buwan na mag-request agad ng PIN. Buwanan na request hanggang darating yung PIN para dihin ito ang ads. Every month. So, yun yung dapat. Pag wala pa, wag yung mag-aantay ka lang. Mag-request ka ulit. Ganun ba yon? Paano mo sasabihin ni Lolo na makulit ako? Bakit hindi mo antayin? Ba't request ka ng request? Kung sa, nyo? Every month. Okay. Ay, nako. So, after ng tax pala, yung PIN naman ngayon natin ang ating aantayin. Wow. So stressful.
Pero okay na 'to, at least na meron naman tayong natututunan kahit konti, nagiging nahahasa yung utak natin. Kaysa naman yung wala lang nga, 45 request 'pag hindi pa dumating host. Mag-manual ka na. Paano ang manual ano, kapatid? Ay, okay, andun naman daw pala yun. Late yata ako. Ano ba ang topic? Ang topic today is, habang hindi kayo muni, kapatid Jing Sparrow Channel. Kasi alam ko, sasabihin nyo na malayo pa, hindi. Baka hindi nyo alam, bukas makalawa, makagawa kayo ng magbabiral at madali ninyong mabuno yung requirements ni Lolo para ma-monetize, like yung inyong watch hour at saka yung sub is sa isang iglap lang is narating nyo na yun kaagad. So, dapat naka-ready na yung mga documents na for application ng tax reduction. Tapos, yun na lang muna kasi hindi ko pa alam kung anong next doon. Yung pin daw, sabi ni kapatid, the 3J vlog at ni Papa Ambet. Request, oo, pag may 3 na request, pwede na mag-manual host. Okay. Pag wala pa, hanggang naka-3 request ka at wala pa, mag-manual na. Okay, salamat sa mga idea. Napaka-fruitful nitong LS na to kasi. Ito yung rason kung bakit napa-LS ako ng di oras. Kasi nabasa ko nga yung sulat ni Lolo na nire-reject niya yung application ko. So sabi ko, kailangan ko ng kausap. Kailangan ko ng pwede kong iyaw-yaw-yaw yung aking iniisip. Kasi pagka iisang tao lang yung aking gagambalahin, kumbaga si Igrota 501, baka hindi siya available that time, hindi niya mare-response yung katanungan ko. So sabi ko, mag-LS nga ako. At least doon, right at the moment, siguro may makakasagot. Sundan mo lang host yung mga upload about dyan. Okay, salamat kapatid, the 3J vlog. So far, siguro 4 na buwan pa bago kami makarating dyan, or 3 buwan. Ay, nako, buhay YT. So, yun, ang ating topic ngayon, Jing Sparrow. Secure nyo na yung mga documents na kailangan ni Lolo habang nag-i-enjoy kayo sa pagpapalaki ng mansion nyo, at habang nag-i-enjoy kayo sa pag-create ng inyong mga content, isabay nyo na ikompleto yung mga nyo. Baka malay nyo, akala nyo okay yung address nyo, okay yung BIR number nyo, yung pala nagko-conflict yung address gaya ng sa akin na akala ko okay lang, akala ko at least meron naman na akong BIR number, tax yung pala, wow, mali ako dito. Anyway, anyhow, at least na i-wait ko pa ng 24 hours yung sinubmit ko na other documents na hinihingi ni Lolo. Kung wala, hanggang mamaya, hanggang bukas ng gabi. Wow, what happened? Buti naman sana kung laging viral ang ating content para at least hindi ka mapapaaray doon sa 30% na kukuhanin ni Lolo.
host, baka naman pwedeng magpadikit ng bay. Baba na, kanina ka pa. Baba na, ading. Sure, pwede. Baka may friend ka, ibaba mo din dyan. Para madikitan ka nila, Mom Irish, si Jinjan Paul, at saka ni Papa Ambet. Yan, dating dikit naman daw pala kayo ni Icy Mine. Are you sure, Icy Mine? Dikit mo na si Jean Sparrow. Ako, Jean Sparrow, dikitan mo din si host. Oh, when host, sabi niya. Ako ay, dikitan nyo ni? Salamat. Joke. Kung ayaw nyo dikitan si host, joke lang yun. Pero didikitan ko kayo. Para at least balikan nyo ako. Oh, watching your videos, Papa Ambet, sabi ni Jing Sparrow Channel. Ayan. Umapal ka dita, no? Buyaon dita video na ni Papa Ambet. Wow, dikit na daw pala kami ni Jing Sparrow. Thank you. Dating dikit na yun sa'yo. Wow. Tingnan ko nga. Open ko nga ito. Wait lang kayo mga kapatid, ha. Uy, nako po. Another stressful nights. Sino yung mga mangga namin papaambet? Sabi ni Icy Mine. Adik ka rin sa mangga, ha? Ako din ang hihinayang nung Apan namot pinatpaton. Nagsayang. Ay, ang sayang. Parang baka natulog na si Sir Papa Ambet, gabi na kasi dun eh. Ay, hello, mananapas ading, hangkapay naturog. Ayan, full pack daw sa'yo Papa Ambet, sabi ni Jenny Sparrow Channel. Hello Lori, hello Kabsat Lori, hello, I miss you, where have you been? Ading Lori, naka-apply ka ti tax mon? O, LSO daw sa'yo mananapas, sabi ni Jing Sparrow Channel. Ayan, lagi kanyang pinapanood yan, mananapas. Nahuhook siya sa video mo sa kabundukan. Ayan, si Ma'am Irish. Hello, MLSO daw sa'yo, Lori, sabi ni Ma'am Irish. Hello, harang. Ay, harang. Hindi pa pala naririnig ni Ading Lori. Wait natin sa Ading Lori. Tanungin natin kung makapag-apply na rin ba si Ading Lori. Kasi, mas nauna siyang namoni sa akin. 2 weeks yata. Ahead of time. Naka 2 weeks na siya bago ako naman. Or more than, I don't know. So, ask natin kung kumusta yung tax niya. Na-approve na ba or nag-apply na ba? Nasa harang pa daw si Aling Lori. Antay natin. Jing Sparrow Channel, baba ka daw ng link mo at
puntahan ka ni Ma'am Iris PH. Ma'am Iris PH, kailan ka mag-ALS? Para tingnan natin kung hindi kami naghihilik that time. Para itambay natin tong dalawang gadgets. Para at least makatulong naman tayo. Kalahati pang bubunuin mo mga at least pag araw-arawin mo yan na LS. Pwede na siguro 2 months or 1 month. Kaya pag 1 month? Hindi. 2 months na lang para at least Wednesday, try ko eh. Thanks. Anong mga oras yun kaya? Sa Philippine time, ma'am. Ayan, nagbaba na ng kanyang lingsik pat. Silver Wings. Dikit-dikitizing. Baka hindi pa kay Wednesday. Ayan o. Inaano ko yung na-sunburn kong kamay. Okay, Jing Inspire Channel, comment lang pag pumasok ka sa bahay ko kasi marami kang kapangalan, may dinikitan at pinanood. Kulang alam kung ikaw yon, sabi. Mag-iwan ka daw ng bakas, Genie Sparrow, pag ikaw pumasok sa bahay ni Papa Ambet. Magpakas ka lang para at least alam niya kung sino yung babalikan niya. Oo nga naman. Ako din dapat magbalik dun sa dalawang dumikit sa akin. Bukas na lang. Bukas ako magbabalik. Basa pa yung buhok ko eh. At least meron pa tayong 30 minutes para ihinto na tong LS na to. Walang katuturang LS para at least salamat sa mga na idea. Papa Ambet at kapatid. Ay, hello. Ayan, nakapasok na si Ading Lori, how are you? Kumusta yung yung hello Lori daw, sabi ni Papa Ambet. Kumusta yung application mo ng tax mo? Approve na ba? 7 hours different time namin sa Pinas host. Okay, ngayon is 11 o'clock. Today is 11 minus di parang 6 p.m. pa lang pala dyan, Ma'am Irish, preparing dinner time pala sa inyo ngayon. So, anong oras kayo mag-ELS kaya, mga Chris? Papa Ambets, hello! Sabi ni Ading Lori. Jing Sparrow Vlog po, Papa Ambets, sabi ni Bat Silver Wings. Hindi pa nga nag-a-apply ng tax host. Tinatamad na ako. Bakit? Pero at least may TIN number ka. Ading Lori. Pag may TIN number ka, walang problema. Isang araw, approve na yata eh. Pero kung may problema ka gaya sa akin, anong gagawin? Apply ka na, Ading Lori, para malaman natin. Ano yan na nga. Di, kumuha ka dun sa BIR. Wala. Makikita mo ba yun yung Pero yung si Ipals, si Ipaliwak, dali. Si Ipaliwak, ang ginamit niya is SSS number. SSS card niya. Try mo, pwede daw yun, sabi niya. Kasi government naman yun eh.
Pwede kaya kahit TIN number ng mga kapatid? No, it's not. Kasi hindi naman sila yung nakapangalan ng channel mo. Siya kabsat, ti problema, TIN number, TIN number ko inalak, naka-address KM6 Trinidad. La Trinidad Benguet, yung ID ko ng TIN. Ngayon, yung permanent address ko is, of course, sa Maria Aurora. Nag-conflict. So, humingi ng documents, na supporting documents, another supporting documents si Lolo. Siyempre, kaduda-duda yun eh. Parang two persons, two identity in one documents. Parang ganun na yun. So, ang hiningi niya is, na available sa akin is yung passport. Passport ko is naka-address sa Maria Aurora. Deny pa rin, in process. Tapos, iniano ko ulit, pinicturan ko ulit yung front page ng aking passport. At, iniano ko ulit. Tingnan natin bukas kung anong gagawin. Hello, paliwak. Taka-live ka pala. Win Kapsat. Kasi, na-stress ako ni Lolo. May sulat kasi si Lolo, kaya gusto kong magyaw-yaw ng magyaw-yaw. Gusto kong magsalita. Ay, nako. Kasi kung i-email or i-message ko lang sa inyo, baka ngayon busy kayo, hindi kayo makareply. So, matatagalan eh. Lalo ako mateten sa kaantay na reply ninyo. So, sabi ko mag-live nga ako. At the same time, para i-apply ko yung tutorial na ginawa na sinabi ni Garota 501 na, kasi hindi ko nga alam mag-LS, na Monica na i-on mo yung ads. Eh, hindi ko alam. Gaya nung nag-money ako nung nasa dagat ako. Sabi ni Ading Simpleng Buhay, Manang, awanti ads mo. Sabi ko, oo nga, paano nga lalagyan ng ads pala yun? Sabi ko, i-on mo pa bago ka kuha. Nako po, sabi ko, hindi ko alam. Kaya yun, tinanong ko muna ini-off ko na. Tapos tinanong ko si Igorota 501, sinabi naman niya, ganito, Manang. So, hindi ko pa nita-try. Ngayon ko lang na-try. Ay, okay pala. Madali lang pala. So, back to tax tayo. Kamusta yung application mo, CC Ipals? Kasi nag-apply ka nung 2 days ago. Si Lori naman, wala ka din palang PIN number, kaya pala tinatamad si Kabsat Lori eh. Wala palang PIN number eh. Papa Ambet, hello na Sparrow Channel, kasi yung nahihilo daw nahihilo daw si Papa Ambet. Yung Sparrow Channel kasi yung nagsabi na pumunta sa bahay ko. Silver basin sa kamali ako kanina. Okay lang, kahit na sinong dikitan mo dyan, Papa Ambet, okay lang. Kung sino yung nagpakas sa'yo, yun na yung balikan mo para at least bawas hilo. Wala pa wrong. Bahala. Bakit wrong? Anong pinilapan mo? Bakit wrong? Sabi niya, tingnan mo yung may sulat si Lolo kasi kaya na-stress ako, napa-LS ako ng de oras kasi gusto ko magtanong kung si Lori, kung si Sis Mau kaya, naka-apply na din yun, wala pa rin ng TIN number yun eh. Pero at least nasa Pilipinas siya, makakakuha siya kaagad anytime. Eh tayo kaya, bahala na dyan. Natatawa ako sa'yo, Sis Epals. Ano yan? Di 30% ang kaltas natin. Parang nasa US na talaga tayo. Tapos 5 duling lang yung kita ng ating mga videos. Ano kaya naman to? Pinapag-aralan ko pa kung paano magbabaw ng bahay gamit ang laptop. Ay, okay. Sige, aral-aral lang kapatid at
the more you kutikot, the more you hands-on, the more na ano, mas marami kang matututunan. Ayan si Don Kairis Vlog, tamsak host. Thank you sa patamsak kay host. At least, ayan, nagbaba. Ano to, pre-modding or what? Nagbaba si Don Kairis Vlog. Ayan, dikitan natin yan. Manang Dahlia, baka mabalin, ibabam. Alin, sino ang ibababa ko? Sino ibababa ko? Si... Padigit naman po dyan, mag-iwan lang ng bakas at tamang bakas, sabi ni Don Kairis. Ayan, dikitan natin si Don Kairis, nagbaba siya ng link. At nang makaisa tayo. Hindi nga ako makamumulid sa hankon nga check. Ano ba yun? Natatawa talaga ako sa'yo. Ano si Epals? Hana ko nga na chinek. Iyakot in submit ko. Rejected. Pero na-fill upan mo lahat? Natatawa talaga ako kaya. Hindi nga. Ayan, Panganiban Family Vlog. Tamsak host. Sabi ni Panganiban. Ayan, bigyan kita ng jacket kapatid ha. Ayan, para makababa ka ng house or any link or premiere. Ayan, shout out Sir Val Peneranda. Kamusta? Kamusta? Long time no here. Bakit? Anong nangyayari sa'yo, Sir Val? Bakit wala nang dumadaan sa wall ko na upload mo? Walang notif si Sir Lolo. Ay, hello, Papsi Garden TV. Ang gwapong pulang kalabaw ay kabayo. Dumating si Papsi. Kamusta, Papsi? Long time no see. Bigyan kita ng sapatos, Sir Papsi. Ayan. Add na kita as a moderator. Ato, puntahan natin si Sir Papsi Garden TV. Sino yung mga hindi pa dikit sa kanya? Pag nag-ELS siya, napaka-fruitful. Sa kanya ko siya pangalawang narinig yung about sa pribadong bahay, yung mga hindi open, na nakikipagdikitan, tapos hindi natin makikita sa bahay nila kung andun nga yung mukha natin, yung sabi nga niya, ang sarap-sarap ang sarap-sarap sa pakiramdam na nakikita natin pagpasok natin sa bahay ng may bahay, nandun tayo. Meaning, very open ang bahay na mang-welcome sa mga kaibigan. Para na magwa-whitey ka kung hindi naman open ang bahay mo. O, di ba? Totoo nga naman. Kay Papsi Garden TV ko yan narinig. At sino pa yung una na nag-LS na pinuntahan ko tapos ganun din yung sinasabi niya. So, yaman din lang na nandito tayo sa mundo ng whitey. Diba dapat ang sarap na pag naka-public makikita natin yung bahay niya. Pagpunta natin sa bahay niya is naka-open, nakikita natin kung ano yung meron dun sa bahay niya. Sabi niya done dikit. Tapos pagpunta sa bahay niya, hindi mo na makikita yung mukha mo, nakasarado. So kaduda-duda. O diba? Yun nga yung sabi ni Sir Papsi. Nauna ako ng 1 seconds. Sabi ni Sir Papsi. Saan ba ulit makikita yung mapipil up tax house at simulan ko ng magpiliin? Doon punta ka sa Google. Tapos yung Google AdSense, doon ka na mag-login. Tapos manage tax info. Doon na, mag-start ka na magpiliin. Sa Google AdSense, Kapsat Lori.
Ading Lori, ayan, adda kamat gayam dito, Popsi Garden, sa kuno ni Sir Popsi Garden. Ang dami ng mga nalibot ni ni Sir Popsi. Trip to Jerusalem. Ang sarap magliwaliw sa bahay niya, itutur ka niya kung saan saan. Dating dikit si Kabsat Lori. Taga saan ka sa Pinas Maninhouse? Sa Maria Aurora po ako, Sir Popsi. Pero naikamang iti La Trinidad Benguet. Hello, Ma'am Beji Lawson. Kamusta po? Salamat sa patamsak. Hello daw, sabi ni Lori. Oh, igulot ka nga rod, Windsor. I'm igorot from Lowlands. Ang aking great-grandparents is from Benguet. Bumaba lang sila sa Maria Aurora dahil naghanap sila ng pangkabuhayan. So naging naman sila doon. Gamay naman nila yung pamumuhay doon. So doon na sila tumagal, doon na sila gumawa ng mga anak-anak, kaya yung mother ko na ipanganak na rin sa Aurora. Although full-blooded Igorot sila. Pero lumaking Aurora. Tapos bumalik ulit ako ng Trinidad. Naikamang ti Trinidad, sir. Sigayo, sir, nga eh. Ayan yung Pinas. Ayan, may mga hindi pala nakakaintindi ng Ilocano. Andito pala si Ma'am Veggie at saka si Ma'am Iris PH. Ang pagkakaalam ko, si Ma'am Iris PH, nakakaintindi lang ng konti ng Ilocano. Hello, sis Iris. Check kita. Kanina wala ka pang bagong upload, sabi ni Ma'am Veggie. Oo nga, wala pang bagong upload si Ma'am Iris. Iwan ko lang kung hindi nagno-notif si Lolo. Ganyan naman si Lolo eh, tahimik. Tapos sabi ko, bakit kaya wala nang notif si Lolo na download ni na upload ni Puntahan mo, naka-4 na palang upload. Wala man lang notif si Lolo. Sabi ko, hala, ay Pangasinan din pala si Sir Popsi. Kaka-Aruba mo lang gaya. Pangasinan. Win manang haha. Ay, marunong din palang mag-Ilocano si Ma'am Beji eh. Manang sis Beji. Manang daw, hindi manag. Kinorek na kaagad niya na. Ay, Lori, napipintas tigarot. Galing ako ng Sinto. 1984, nagmula nagmulak TMJ. What? Grobe ko, sir, oh. Kat nakaado ka ang harod. Nako, binmak ng TMJ. Gayam ni sir nga ko, Sir Popsi. Mano nga ektarya, timinula kami, Sir Popsi. Hindi pa mahigpit nung araw kasi, kaya pwede pa kayong mga mag-ano-ano nung araw. Pero ngayon, was na. Buwan paiso, pinatigil ako nung nag-aaral, kaya nagtampo ako, umakyat ako, ako doon, nagpakasama, ala grabe, nagpakasama naman na ay, anya ti MJ aya, mga Sir Popsi, sabi ni Lori, si kagayam ti aputi ko idzay aputi MJ nung araw Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Val. Ayan, balikan natin si Sir Val, dikitan. At siya ay masipag din itong
mamasyal, maggalugad ng bahay-bahay. Balik ako linis sisi, gamit ko nito pagkinig ng music para ganahan sisi, balik-balik ako, share on din. Okay, salamat Ma'am Beji, salamat. Salamat sa pagpunta. Hindi ko maintindihan kung bakit pinatigil ako. Yun pala walang pera. Yun pala walang pera kaya nagbarin si nanay ko isang I love OFW dahil si nanay ko isang OFW. Ay, okay. At least, oo nga, at least kumbaga, ah, hanggang kailan mo naintindihan yun na kaya ka pinatigil walang pera, Sir Paps. Ayan, salamat Papa Ambet. Sabi ni Jeannie Sparrow Channel. Baka ijay sulsulinak natin nagmulaan niyo, Sir Papsi. Ijay Sinto kanuarot. Where is that Sinto Mountain Province? Sinto ba yun, Papa Papsi? Oo, para Mountain Province yata yun eh. Naglatan sa sango ko na. Grabe oh. Ayan, Team Batcave, hello. You're welcome, J. Sparrow. Sabi ni Ma'am Iris PH. Ay, nako, host. O, di ba? Ilang taon kang nagtanim doon ngay Sir Papsi. Grabe, baka bagun-bagun mat isuplayam idin ah. Ay, sito pansas. Akala ko sinto. 10 cents na lang ang pamasahe sa langit. Nasa langit na ba? Abot? Team Betke, bumaya kuman may tagpa-share host. Maring ado balasang ditoy. Umay ado, may ken. Ag-drop. Nakakaintindi ba tayo lahat ng Ilocano? Hirap na si host magtagalog. Pilipit ang dila eh. Si Ma'am Iris kasi hindi nakakaintindi ng Ilocano eh. Nag-out, umalis naman na si Ma'am Betty. Si Sir Bal, nakakaintindi yan sa Baguio yan eh. Di ba, Sir Bal? Nakakaintindi ka ti Ilocano? Malapit, maasidog kami, Sir Sinto, sabi ni Ipaliwak. Ay, 3 months lang kasi pinakuha ako ng tatay ko, baka maging big time ng MG Growers ako, balik ako sa Maynila. Grabe. Natatawa ako sa Sir Papsi. Grabe. Ang dami naman niyang pupuntahan nung araw. Bakit kaya naman nung magtanim pa, hindi pa na ba nagtanim ng carrots o patatas yung pang MG ang itinanim. Carry on lang host, don't worry. Sabi niyo, Papsi. Ayun, natatawa kami kay Sir Papsi kasi nag-run away pala siya nung araw. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Team Batcave, para dikitan ka nila, Ayan, si Papsi, Garden TV, napaka-organic yan. Si Ipaliwak, baka hindi mo pa siya dikit. Si Papa Ambet, kay Ma'am Iris. Ay, umalis si Ma'am Beji. Pero dikitan mo na rin yan, kabsat, Batcave. Kasi napaka-organic din ni Ma'am Beji. Hirap mag-host ng Tagalog. Sinabi mo pa kabsat. Lalo na kung alam mo na marami kang kaututan dila ng Ilocano kumbaga, tapos merong nahalong Tagalog, parang nahahati yung dila mo. Sabi siguro ng amo ko, bakit kaya bumalik na naman yung katulong ko sa pagyayaw-yaw? Natapos na yung yaw-yaw-yaw niya every night. Bakit andito na naman yan? Ay,
Ay, nako, kumanta ako at naggitara. Madaming bilib sa akin kasi walang radyo noon at kuryente. Ay, wow! Marunong ka din palang maggitara. Ba't hindi ka naggigitara at nag-ano sa mga videos mo, ano, Popsi Garden? Nahahalo na naman yung Papa Ambet ko at saka yung Popsi Garden. Kanina si Mrs. Mapalad at si Mananapas. Hala, oh, hindi na gumagana yung aircon. Mainit. Gumagana naman. Magagandang gabi. Ano yun? Magandang gabi. Ipaliwak, sabi ni Papa Ambet Vlog. Ikaw na munang magbaba ng bahay ng Team Bat Cave. Na CPR ako host. Last time, may post ako sa channel ko, huling El Bimbo. Ay, okay. Bakit kaya ang hina pa pati ng ng akit ng revenue pala pag may CPR? Kung yung isang parang ng, bakit nawala? Andito pa kayo? Ayun yan. May CPR yung isang video ko. Hala, 0.3 lang yung kanyang revenue, and marami naman na ng konti yung views niya. Sabi ko, ay, para ka lang palang nagsasyatong lang na naglalaro doon pagka may CPR ang iyong video. So, iwasan natin mga guys, yung may mga CPR, mga use content, kasi wala palang mapupunta sa atin. Kunti lang, duling-duling na 5 lang yung mapupunta sa atin. Sir Pal, tapos na raw si Ma'am Iris sa'yo, oh. Done full, sabi ni Ma'am Irish. Buti pa si Ma'am Iris, walang mga alipores. Wala siyang nindia. As in, napaka-pure yung Iris PH. Yung main channel talaga niya yung iginagala niya. Lori, hi ulit. Sabi ni Papsi. Ayan mo itatakadsat. Sino tinatanong mo, Papsi Garden, sir? Shaq? Or si, Adak Hong Kong? Adaak lang dito Hong Kong, sir. Kaaruban ti Pilipinas matlang. Haha, Papsi, di ko nakikita mga LS mo. Oras ng tulog po kasi yun. Ay, oo, mga yung after lunch namin dito, Pinas time. After lunch, mga 2 o'clock. Usually, 2 o'clock. Oo, 2 o'clock, 1 o'clock, ganun. Nakikita ko yung LS ni Sir Papsi. So, may-ari ng kanta pumupunta. Oo nga, Sir Papa Ambet. Kaya, beware sa mga reuse content at mga kanta pala na dahil sa bagay, kanta nga naman nila yon. Sino ba tayo na pero ang hirap umakyat ng revenue pag CPR pala ang videos. Sir Papsi, US location nyo yata Tatad ba? Oo, nasa US si Sir Papsi. Halugarin mo yung bahay niya at itutour kanya. Itutour around the world kanya. Itutour around Europe kanya. Yes, Kuya Paps, sa Saudi ako. Sabi naman ni Sis Lori. Los Angeles pala. Nasa California, Los Angeles si Popsi Garden. Ba't ganun? Ang dami yung nahuhuling isda dun sa sa fishing port na pinupuntahan yung Sir Popsi, tapos ganun lang yung ganun lang yung kukunin nyo. Napaka naman. Walang, tawag nun? Walang buwakaw.
Walang buhaya. Limited lang yung pwedeng kuhanin. Kunakit kasi tumambay ako doon. Limnoctables ko dahil ang dami nyo nang nag-uusap ng green juice. Aray ko. Oo, minsan yung mga yan sila, Lori at mga ibang mga girls doon sa ano. Talaga naman, walang preno ang mga bunganga. Pero at least ano, yung tawag doon, hindi wala namang short cordon. Kuya Waps, kaano, kunana ni Lori. May limit host kaya bigi ang pamasahe. Ay, ganon. Parang ano, yung hindi pwedeng mangisda ng pangtinda. Pang consumption lang, for consumption lang yung pwedeng kuhanin. 2 weeks ago daw yata, ano, Lori. Ano ba yung pinag-uusapan nyo doon? Ay, siguro nung LS ni ano, ni Philippine Egypt. Oh, saan ka pa kasi umakyat, Lori? Aside from kay ano, kay Philippine Egypt. Novi yata. Ado LS mo't gawin so nga, nalipatak, sabi ni Lori. Novi daw, kay Novi. Iba yung mga usapan nyo. Ay, Novi ba yun? Yung isa nung ano, yung dalaga na baak? Sino ba yun? Yung pinuntahan ko na yun na inakyatan mo, Lori. Binebenta nyo na yung baak. Sino ba yun? Andun na yung agkuribot-bot, agkurkuribot-boten. Iso nga ibirbirok dati asawaan na. Sino ba yun? Grabe. Hindi raw sanay. Lalo na kung ikaw lang yung lalaki tapos ganun yung usapan. Diba? Ganun din kami. Pag kayo halos mga lalaki tapos green joke yung usapan tapos mag-isa mo lang doon, nakakailang din. Yun na nga. Andun din ako noon. Si ano, ay, sino na nga yun? Matandang ano, taga Cagayan din yun eh, yung baak na yun eh. Si Ate Mabel ba yun? I don't know kung sino yun. Basta matandaan ko, ano, may inakyatan. Inak Pero bakit ako nakain sa kanya? Ako hindi ko siya tanda. Ikaw wala. Basta antok ka, and then sino ba yung isa? Siya lang lalaki, tapos gano'n yung usapan, lumnok, tibols ko gano'n. Para iniisip ko doon, ano, Sir Popsi, ano, yung, ala, mas grabe din pala mga babae. Akala ko baka lalaki ng mga nagjojok ng ganito, kung naman siguro, ide. Bigat ko yun dikitan, kapsat net main, sabi ni Jeannie Sparrow Channel. Okay lang, ano, ading Jeannie Sparrow, bigat ka na lang magbalik para at least ano, pero magbakas ka rin para alam nila na ikaw nga yung bumalik. No. Next time, mga laakti, ado nga kabalyo. Sabi. Oo. Che gwapo nga kabalyo. Rod ka, Sir Popsi. Punakpan lanoy niya, kabalyo nga kung kunana ni, apay di rumortot. Apay nga eh, di gulungmot nga kabalyo. Gwapo nga kabalyo pa, kung kunang ni Novi kini Al Pangilinan. Okay. As in, dalaga yun, yung isang yun. Na inukray-ukray nyo na yung host na yun.
Mustang, yes. Ano ba yung pinakikita ko nga in focus mo di picture na ni Mrs. nga Sir Popsy. Puro ang lalayo ng kanyang kuha. Pumashare ka tumanin kuyang Pops, sabi ni pagka namasyal ka dun kadi Sir Pops doon sa LS nila, ay nako agbalon kan ti ado nga green jokes mo tapno hangkang nga maabak ambunan da kadag itoy maabak ka malagip mo lori idi nag LS nag-prem ni Kwani sino na ngayon nag-prem ng Ilocano songs si Matet si Taitam Ignacio tapos yung mga kanta kasi is about sa mga iniwanan, mga love songs. Basta kasi Ilocano songs garod. may sa ni sir nga simpleng buhay, idjay, loko-lokon tayo ka. Baka palagit-lagi jay X, kung una tayo idjay. Ni sir SB, lagi jay X na, kanayon nga iso natin matirtiruan. Sige, ading, I'm sleepy na daw si si Bat Silver Wings. Antok na daw siya. Sige, tulog lang. Naku, lobat pala ako katatapos kasi nag-replay sa mga friend. Oo. Sino yung mga nag-friend dun na after sino na nga yung last na inatenan ko? After Mrs. Mapalad, sino ang next kay Mrs. Mapalad? Si Sir Chad, hindi ko yung napuntahan. After ni Sir Chad, sino nag-prem? Sige nga ho sa prepare na, basit late breakfast ni 36 to 2 ka basit kasama naman na ko hanggang matapos ka. Then sir, thank you, glip pasak mo't lang dito yun ka nag-refresh lang. Kasi, sabi mo, doon sa LS mo, kailangan din nating mag-LS once in a week or twice. Sabi mo? Twice a week? Once or twice. Ganon. So, yun. Ko na, okay. Tapos, yung mga sinasabi ni Sir Popsy sa kanya LS, napaka-fruitful. Hindi kayo magsisisi, puntahan niyo si Sir Popsy. Sinong hindi nagpupunta sa LS niya? Ang dami niyang mga sermon sa buhay na applicable naman sa ating lahat. Ung tanda ka idjay, di ba Sir Popsy? ung tanda ka idjay no ko Pero which is agpay-peso naman. Kaya, iyon. Okay, salamat Sir Popsy sa pag-beji mo. Magpasak na lang siguro, mag-bait lang, taaramidak lang 2 hours tayo. Salamat sa pa-beji. Thank you so much, Kuya Paps, sabi ni Lori. Okay, thank you. So, paniniwala mo sa aking advocacy, balikan nyo din ang mga suporta sa inyo. Oo, kuya tuloy, Sir Popsy. Sabi ko nga, di ba, ako yung comment dun sa LS mo na hindi ako nagsisisi na naligaw ako dito sa LS na to. Actually, hindi ko alam kung paano kita napuntahan. Tapos sabi ko, gusto ko tong mga sinasabi nito. Upuan ko nga. Di umupo ako, kumakain ako, pinapakinggan ko sinasabi mo. Totoo naman na. Sabi ko, kahit pa magalit ka lang parang naninirmon doon. Pero totoo naman. So, sabi ko, gusto ko to. Tsaka yung LS ba na hindi lang LS na walang katuturan. Sabi ko, medyo na ba inanak EJ kasi nag-LS ako na walang katuturan before kasi for watch hour nga lang. Kasi narinig ko yung ni Sir Popsy, sabi ko, ay, kababait. Pero totoo
naman kasi, 'di ba? Kaya yung kahit ngayong kahit balik-balikan natin yung LS natin ngayon, at least may sense. Hindi yung mga LS na pwede rin naman mag-LS, pero as much as possible nga, nasabi ni Sir Popsy, gawin nating makabuluhan yung LS natin. So, yun. Remarkable na LS na napuntahan ko in YT is Sir Popsy. At saka si Bless Baguio. Bless Baguio Day. Ay, Baguio Bless Day. Tapos sino pa yung mga napupunta ko? Si Jemarie. Si Jemarie. Ano ba yun? Hindi ko kabisado tuloy. Si Manang Jemarie ng Canada. Maanghangan dila ko host. Hahaha. Shock pa'y uray no. Tumuwad sila. Oo, about sa tuwaders. Ayan, ang dami kasing topic ni Sir Popsy about sa tuwaders. And then sa mga pribadong bahay. And then sa engagement, and then being an organic engagement, ano pa, and maraming mga topic na halos kahit ulit-ulitin na appropriate doon sa mga in out na nagpupunta sa LS mo that time. Kasi like kahit sinabi mo na nung una, pwede mo siyang ulitin ulit yung about sa sinabi mo nung after 30 minutes, pwede mo siyang ulitin ulit kasi may mga bagong pasok. So, para marinig na naman nila, makakook up sila dun sa topic at first 30 minutes, ibalik mo na naman sa Kaya sabi ko, ay, ang ganda ng ng LS ni Sir Popsy na to. I like it. Tapos na-remind sa akin, kanina nakita ko si Sir Popsy sa school. Sabi ko, ay, ito na yung paborito kong LS host. Sabi niya sa Two Others ay, ulitin ko nga yung sinabi ni Sir Popsy. Sabi niya, wala akong pakialam sa mga Two Others. Sabi niya ganun na. Diba Sir Popsy? Oo nga naman. Magtuwad kayo kung gusto ninyo. Pero, ano na yan, sinabi mo, huwag lang kayong mag-comment ng below the belt. Sa Green LS, love is life. Start ka ng 2:35 hours pero green. Matindi rin ako, Lori, sa Green LS na love is life. Start ka ng 2:35 hours pero green. Yung maninilip, puntahan pero di naman babalik ng support. Correct. Ayan. Isa pa yan na topic yan. Topic ni Sir Popsy. Sabi nga niya, merong nanghihingi ng jacket that time. Dadaldal ko na dito, Sir Popsy. Total, naman. Anong tawag nito? Totoo naman, di ba? Tsaka, hindi chismis to, Totoo yun na sinabi mo. Na, pahingi ng jacket, sabi kasi nung tapos sabi niya, tiningnan niya naka-private. Ayun, tinira na niya. Sabi niya gano'n, ibukas mo yung bahay mo. Sabi ni Sir Popsy, ibukas mo yung bahay mo para masuportahan kita. Sabi niya. Tapos, ang dami na niyan sinabi. Sabi kasi Sir Popsy talaga, hindi, sabi mo, didikitan kita, pero hindi kita bibigyan ng full support. Yun pala yung sabi ni Sir Popsy para naman at least yaman din lang na nandito siya sa LS niya. Ang sinabi niya is susuportahan, sabi nito? Susuportahan kita pero hindi yung full. Parang ganun yata. Hindi, okay lang. Gusto ko yung panenermon niya para siyang uncle na nakakatandang tito, kumbaga panganay na tito na kasi nga kumbaga hindi ka naman maaalangan na makinig kasi totoo naman. Ngayon kung sino yung mga maaanghangan, sino yung masasaktan, totoo nga na nakapreparo sila ng bahay. So what for na ipa-private mo yung bahay mo?
what for na pumasok ka sa mundo ng YT kung hindi mo naman ipapakita or nakasarado, nakapadlock yung bahay mo. Hindi ba? Pag nandito ka sa YT para makipagkaibigan, hindi ka naman pwedeng maging vlogger nang hindi mo kailangan ang mga tao sa paligid mo. So why na itatago mo or why na ipapadlock mo ang bahay mo na hindi open ang mga viewers mo sa bahay mo? Sabi ni Papsi. Yan. Marami na akong namana kay Papsi Garden TV. Mga taga Germany, mga friend ko from younger days sa YT, nasa less 100 ako private niya. Ay, nako. Binanatak kasi noon sinabi din niya ayaw private. Tapos naka-private siya. Oo nga. Sabi mo nga na what? Anong rason kung bakit mo isasarado ang bahay mo para sa mga viewers mo? Pinapanood nga nila yung video mo tapos hindi sila makaano sa bahay mo, hindi nila makikita kung ano yung meron doon, kung andun nga yung mukha nila. So, sabi ko, wow. Matindi. Sili. Pagsili ni Papsi. Awatable naman yung mga nag-ELS kasi na naka-mute or what kasi kumbaga hindi available siguro yung let's say sa surroundings, may mga pumipigil like may amo or maingay. Yun naman yung ibang mga rason kung bakit ang mga LS ng mga kasamahan natin is naka-mute or dark backgrounds. Sana nga host, pag-i-apply lahat ang sermon ko kasi malaking tulong sa inyo after hindi po kawalan ang hindi naniniwala sa akin. True, it's true Sir Papsi. And I'm very thankful na at least hindi ko sasabihin naligaw ako doon sa LS mo that time. Hindi ko alam kung kanino ko nakita yung channel mo. Basta ko napindot or hindi, basta naka-live na pinasok ko tapos nakinig lang ako kung ano yung pinagsasasabi niya. So sabi ko maganda to. Ayun, tinutukan ko, naka 2 hours yata ako doon. Tapos sabi ko bakit kaya parang invisible ako sa kanya, hindi niya ako pinapansin, hindi niya nakikita yung comment ko. Tapos nag-stay lang ako kasi gusto ko yung sinasabi niya eh. So what kung hindi niya binabasa yung sinasabi ko? Kasi sabi ko, sir pahingi ng jacket. Tapos hindi ko na narinig ko ano yung sinabi niya. Basta yung natandaan ko yun na yun. Na wag yung ipa-private ang bahay nyo kasi yun yung hindi maganda. At saka hindi niya kawalan kung sino yung mga tapos magtuwad kayo, kahit ilang tuwaders pa dyan, wala siyang pakialam. Totoo nga naman, at least napapansin siya. Ang karamihan lang kasi sa LS namin, pang watch hour lang, kaya silent or kwentuhan lang namin mga magkakakilala, sabi ni Lori. Oo, yun na nga eh. There were two sides of the reason tayo eh, na nag-LS tayo like panghapon lang natin sa watch hour natin. So kailangan hindi na need na magyaw-yaw doon. Pero kung likes mo namang magyaw-yaw at may sasabihin ka, why not? At saka kung okay dun sa environment mo, why not? Diba? Kasi sa kagaya natin, ang hirap bunuin yung 4,000 unless kung laging viral ang mga views mo sa videos. Di na natin kailangan mag-LS sana. Pero at least okay din naman. May mga natutunan din naman tayo sa pag-LS. Kasi sa LS, nakilala ko kayo. Nakilala ko si Sis Lori.
Napaka-supportive na sister si Lori. Ayan, si Sis Ipaliwak. Long long time ago, friend ko na yan si Ipaliwak. Ayan, nakilala ko si Sir Papsi nang dahil sa LS. Tapos, maraming mga natutunan sa LS. Nang dahil sa YT, nasabat ko di kasinsin ko hangkong am mo, di ba? Yung karamihan, ano ba tawag dito? Ay, nabasa ko na pala yan. Doon mo malalaman ang ibig sabihin ng Spain sa damit ko pa lang. May lesson na. Wow, hindi ko yun nakita. Ano, Sir Popsy? Ano yung Spain? Sipain? Sipain ka dyan. Silipin ko mamaya, Kuya Pops. Hindi ko yun na hindi ko siguro naabutan yun kasi ilang ano lang ako naka-attend ng LS mo pero nagustuhan ko na ng first, kaya pagka LS, andun ako. Second, third pa lang yata na LS ni Sir Popsy napunta ako, kaya hindi ko alam yung Spain. Ano yung Spain niya yung Sir Popsy? Pangalawa ka sa accident na click sa aking LS, tapos tinutukan na ako ni Nana Legacy. Din parang magnet daw ako. Ay, oo. Ay, salamat. Pangalawa ako. Talaga. Hindi nga. Kasi iba yung sa pagbigkas pa rin pala ni Sir Popsy dun sa mga wordings niya. Talagang may diin. Bawat salita mo may diin. With action pa ng kamay mo. Kaya sabi ko, wow, ano to? Seryoso? Hindi mo pagsisisihan ang pagsilip sa aking LS, may laman lahat. Oo, sinabi mo yan, Sir Popsy. Kahit pa hindi mo sabihin, nakatatak na yun sa utak ko. Ewan ko lang kung sino pa ang nakaka-attend na ganun din yung attraction doon sa mga topics. At saka, kumbaga, nakatutok ka hindi mo namamalayan yung oras, kasi totoo naman yung mga pinagsasabi nyo, hindi naman yung very shallow na kung ano-ano lang or what. Kasi kumbaga kung ating i-apply yun, wow, magiging tayo ngayon lahat, magiging successful tayo mga YT vlogger pag ganun tayo lahat, di ba? Pagka yung sinuportahan mo, susuportahan ka niya, di magiging successful tayong lahat pag ganun. Pero I doubt, hindi naman lahat ng mga vlogger magagawa natin yon, kasi ang dami nating mga rason Sige, road host cook lang ako ng rice. Yes, okay. Sige, Sir Popsy. Thank you. Thank you sa pagdaan. Salamat sa LS. Marami kaming natutunan. Bejinak lang. Oo, sige, Sir Popsy. Thank you. Kuya Pops, baka pwedeng pa-advise. Medyo masamang pakiramdam ko ngayon Sabi ni Lori. 105 SLS yan. Si Pine, ano ba yung Spencer? Pero shortcut na lang sa 2 hours and 30 minutes na lugar para sa showtime. What is that nga? Makalkal nga yung LS mo na yan. Anong title nun nga, sir? Spain? Sub? Ano yun? Sub? Ano yung P? Follow? Ang mapanood ko lang kasi kay Kuya Pops yung prank na ahas at yung naglinis ng ubas. Hindi yung fishing niya, puntahan mo. Pag-fishing adventure nila sa Tapos doon sa Hawaii 5 yan yung latest na niya. Stroll nila ni Mrs. niya.
Ayan, si Boy Peralta. Hello, hello kapatid. Monetize na ito eh. Kailan lang? Parang a week ago? Ading Boy Peralta, congratulations! Ay, nako, buhay YT. Thank you for coming, Ading Boy Peralta. Nag-share din ako sa LS, how to save and make money, pati investment. Mahilig ako sa mag-advise. Kayo ba yun? Yung may, hindi. Similar, ano lang, yung about investment, tuloy investment is, nagkagaya kayo na, about sa investment din ang ano. Meron ka din palang video ng ganun, sir. Okay. Mahalughog talaga yung bahay mo para mapakinggan nga. Malay mo, yumaman din kami. Ha ha ha. Sana all, Lori. Ay, mahina ako dyan sa wala akong masyadong experience. Sabi niya, spin ang title niya. Basta makita mo sa t-shirt ko ang ibig sabihin. Okay, ayan, spin ang title na is para malaman niya kung ano yung spin. Ang alam ko sa S is sub eh. Sub. Ano nga yung spin? Later, malalaman natin kung ano nga yun. Naku, mag 2 hours na yata tayo. This is signing off na. Salamat sa lahat at at least nakapag-yaw-yawan tayo. Medyo na-unload ko yung nasa utak ko. Na-stress kasi ako kay Lolo. Sukat ba namang nireject yung aking application? So, at least, yaw. To unload na yung nakakakulingling sa utak. Maraming salamat sa mga nagtambay. Boy Peralta, salamat ha. Asahan mo, puntahan kita sa bahay mo. May bagong upload ka, ading? Hindi ko nakita. Hindi na naman nag-update si Lolo. Ading Lori, thank you Tipa Tambay ha. Pakipin nga hos baka may gustong dumikit sa baby pang bahay. Okay, sino ba yan? Dali, naku, nalubat tong aking supporting. Wait. Hindi ka ba pwedeng magpin na lang, Ading Lori? Kayong lahat, okay, Hong Kong, Cagayan, si Sis Lori sa Saudi. Oo, Saudi si kapatid Lori. Kaya tulog siya pag LS mo, Sir Popsy. Unless kung hindi siya nakatulog, ayan, andyan siya. Yes, Kuya Pops, sabi. Paalam na mga kaibigan. Haha, Kuya Pops naman. Hello po sir, salo po sir boy, sabi ni Lori. Dali nga, ano ko lang yung akin. Ba to? Namatay naman na to. Paano ko ipipin yung sinasabi ni Lori na yun? So this is it. Next time ulit mga kapatid. Ay, naku. Magsa-signing out na si host. Salamat sa lahat. Salamat sa pakipagyaw-yawan kay host. Ading Lori, Kabayan, Ading Boy Peralta, Sir Popsy, thank you. Thank you sa mga aral. Thank you sa mga very fruitful mong LS. Ayan, sino pang andito? Thank you sa lahat. Salamat sa patambay. Salamat sa patamsak na LS ni host. See you around. See you.